Hi! Good evening everyone! It's been a while. Kumusta naman kayo? So ngayon, first time ko kasing bumili ng Hakpen, Tulip, uh, Etimo hook. So mag-unbox tayo. So, binili ko to sa ano bang store to? Hakpen ng store. So, nabili ko siya sa Shopee. Meron silang store doon. Galing tong Indonesia actually. So, yung product name is Hakpen Knitting Needles. Tulip Etimo Red Crochet Hooks with cushion grip size 1 to 10.5. I don't know what that is. And then Hakpen Knitting Needles Tulip Etimo Pink Silver Etimo Rose Crochet Hooks. So I'm expecting I'll be receiving 2.5 and 3.5 millimeters. So let's find out. So medyo matagal siyang dumating kasi galing siyang Indonesia. But I'm not in a hurry naman, so okay lang. Binili ko siya kasi upon seeing the review of other users, maganda siya. Mas maganda ang hagod kaysa sa mga normal na hook. So this is how they protect it. They put some sort of boxes here. Cardboard. Ito yung pinaka-product. Are you ready? Diyan! Ay, wait lang. Kala ko aalis ko na siya. Kailangan ko pala itong Diyan! Uy! Oh. Nakikita nyo ba? So, yung Etimo is from Japan. www.tulip-japan.co.jp. Comment lang kayo kung nakabili na rin kayo sa store na to. And ano yung experience nyo? Diyan! There you go! So, ayan siya. 3.5 for the red tulip. Then 2.5 for the pink one. Ay. Pinagsama na talaga nila. Nabili ko siya ng flash sale. So, nakamura ako ng bongga. Around 300 plus yung 2.5 if I'm not mistaken. Then 400 plus yung red. Or vice versa. I'm not quite sure. Pero yan. Ito siya. Oh, ang ganda, diba? Tapos ito yung 2.5. Nakita ko sa inyo yung ginagamit kong hook. So, for sure, maraming nakaka-relate dito, no? Kasi, syempre, pagka beginner, kailangan mumurahin muna yung hook mo. O, yan. Ano pa ba isa? Ito actually. Familiar siguro sa inyo to. Oh. Ayan ang aking mga hook. Tcharan! So, ngayon, nakabili na tayo ng mamahalin. Magandang investment kasi lagi ka namang nagko-crochet.
Siyempre, kailangan nating i-test. $3.5. Test natin siya. Siyempre, may mga ready tayong yarn dito. Paano ba pag gamit nito? Cha-chan! OG. Parang nilagyan lang naman siya ng ng case grip. Kasi tingnan. Sabi let's just try to differentiate that. Medyo ano lang to. Ano ba tawag to? Matte. Parang matte finish lang yung metallic ano niya. Kasi ito mas magaang to. Siyempre may grip to. Anyway, I want to try how it is. Oops. Gawa tayo ng headset cover. Tcharan! 3.5. Let's find out. Okay. Gumagamit ako ng tension regulator. Para lang pagkain, titikman. Ulit-ulit. So we're going to do some some group. Couple of double crochet. How is it? Yeah. Maano yung niya, hagod. Smooth. Parang gusto ko siyang i-test kung sasakit ba yung daliri ko. After using it for a long time na. So, I'll use this for quite few minutes or an hour and then I'll get back to you to share kung ano siya. Masakit siya sa kamay. Teka lang.